Mauri itong samo ka itong manok di ay putak-putak kay ng itlog manday porbeda lutoon be. Sulbat ang pamahaw. Ano ba nanawag? Oy, mista! Kumusta? Umo ba? Nama ka diya day? Aka na ba? Sige, tunta ka! Hulat ako! Dugay-dugay na po nyo magkita sa kumista ba? Magkita na gini ka nun. Naanag ito sa kanto ba? Sugat ko na po. Ayo! Ayo, Mama! Siguro si Mamu, eh. Ayo! Mama! Ano? Na may itlog diri oy. Di pa siya gibiyaan ra ba gyud. Ay, isa ka nagluto-luto diri oy. Ya, gibilin lang man niya. Na, sunog Jorems na. Mamo! Naraman dahi ka diri. Ganira ko ka na mo ginapangita dito ni tita. Magsumba biya ta karon jay. Sa ato pa nagpinanghita-ita. Mo kora. Ito na. Kasi kini mo imo angkol pag sulod ako diri ganina, nangita ako sa imo ha. Gibiyaan niyang itlog. Oh. Pumasunog siya, oh. Bright kay mo angkol no. So, mato natin dito. Tara na. Madali na. Ano yung outfit? Mailis ako. Yes, okay. Ha? Okay. Okay, tara. Uy! Mista! Kumusta? Okay lang. Kumusta naman ka? Asa ka sa nakatira ngayon? Ito pa rin sa dati. Siya nga pala, si Sergeant Putput. Kasama natin sa batalyon. Ganun ba? Putput pa rin. Pare, mista, grabe na ang pag-asenso mo ngayon ha. Ganito pa rin, tulad ng dati. Ganun ba? Tatlong araw ka lang sa Manila, Tagalog ka na. Oh, muragwara gud. Galaw bro. Parking muna dali. Tara! Mamo na iro mamo. Ayo kadlo anak day, dili mo mamaak masulod naman siya. Mamunan na. Yes. Excited kayo sa Ako po. Zumba. Hello, din. Excited kayo sa Zumba na to karon kay ganawa. At least sa wakas makapasingot na gyud ta. Igawas ng mga balbakon ng gitaon tong ginaging gabi. Yes. Sama na po siya sila. Step 1. Pak! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a Dito, uy. Abi kainit lagi, uy. Mura mapagod mata diri. Init kayo. Raul! What are you waiting for? Join na! Okay, tita, gora na mi. They
wanna fight, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't playing no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack. Uy! Ba't ang dami ng mga lamin ng mga chicks dira? Mga pag-umangkin ko yan. Ano sabi mo? Ano ba, yung pamangkin ba? Yung sa Tagalog ba, yung pamangkin ng... Mista, type ko yung isa oh. Saan dyan? Yung naka-backlist. Pamangkin ko yan eh. Pamangkin mo yan. Mista, Ano? parang nagji-jingle ako. Gusto mo mag-jingle? Ano yung jumingil na? Iba! Ngi! Dito na siguro, doon tayo. Tara! Tara. Mista, Oh. bili mo lang ko Yossi. Uy! Magbili ka niya. Basta ako, mag-jingle ako. Dahil samahan na kita. Uy! Huwag diya! Dito! Nakahina ako, Mista. Dito! Bawal diya! Doon tayo! Ah! Doon tayo! Doon tayo! Sige. Doon tayo! Sige. Punta ako dito. Dito ako Ito Yossi. Salamat, Mista. Mista, pasensya ka na dito sa amin, ha? No problema. Sa ikaw. Alam mo naman yan, ha? Kasi mo tayo dito. Dito na. What is that noise? I think that pretty lady is having a party again. I'll go ahead and check it out. There you are. I've been looking for you, my pretty lady. Lo! Naunsa man yan siya? Unan ngaon. No yun? Ano yun pala? Punta natin. Oh my God. Nachoy! Oh no! Ano to, Mista? Tirahin ko na? Bumay! Uy! Mista! Kamusta? Okay lang. Kumusta naman ka? Asa ka nakatira ngayon? Aywaan eh. Sa may bayot dali. Di ba ko ganana ng bayot nga tambok ha? May bayot dali. Ano, Bebe? Isog ka? Tara. Problema mo. Ato tag Victoria ya. Tara. Kantag ka kuya. Sabi na una kay problema ba?